wala naman daw magagawa. Mani mani lang 'yun. Mm -hmm. Alam niya yung iyak. Pero eto um, ito ang problema kasi. Mm -hmm. Pag dumap... Ah, minsan talaga yung ano eh, yung nangyayari sa buhay natin, ang galing natin magsalita. Pero pag nandudo na tayo, oh, syempre, naman. yun, yun na yung okay. masakit doon eh. Hindi mo alam yung, ay, galing-galing ko magsalita, pero pagdating doon mm -hmm. sa ano, wala rin pala. Pa tulad ni Kuladesma, na-share niya. oh, sabi niya, akala ko untal talino ko na mm -hmm. sabi niya pero nung ano nung nakilala niya ang Panginoon ay, wala simple lang siya kay Lord. Mm -hmm. ay itong itong topic natin ngayon ay pag-uusapan natin let's call on uh Pilnas and uh, tawagan natin si Pastor Che uh, si Pastor Jeff. Pastor Jeff Patrick, yo, pat. Abutin mo natin si Che Kabigding. Hello Che. Ayyan. Ayan. On the Siguro nagme-make pa si Pastor. Andiyan lang yan. Andiyan lang yan. Oh, oh. pogi no? Nag-aayos ng... Uh... Napapag narinig na naman ang boses nito. Eh. Talagang, ayun, ang awaw wow, ang gwapo talaga. Uy, wow. Good evening po. <laughs> ba bagong <laughs> gupit, Pastor. Good evening, good evening, Pastor. How are you? Good evening, good evening. Yeah, Ready-ready na po kayo sa inyong anniversary. Ay. Opo. Oh, po. Ay, um, wow. Teka muna, bago ang lahat. Pabatiin mo muna natin si Pastor. <laughs> Oo nga. Hello, hello po. Pabatiin niyo yung ating mga manunood. Magandang gabi po sa inyong lahat. At uh, dito sa Amerika, magandang gabi. Magandang tanghali ba sa Pilipinas? yes. And uh, di ko kayo nakita nun sa ano ah? Uh, sa... doon ah. Doon kami. Sa Baito, ano kami, sa... Wala kayo doon, Pastor, noong last Saturday? Doon, doon po ako. Ba't wala ako gano'n nakita mga taga-film oh, nas? Nandun na. po sa taas, na sa balcony kasi, alam naman. Wala nandun na... din kami. Baid nandun din Nasa gitna kami. Nasa <laughs> gitna. Di, ba yung, yung, yung aisle, ay, ano ba yun, yung pinaka-ring ng ano, nung, nung uh, gilid na ng ano, nung... Uh, may... di ba sa dun sa tabi ng nag-iilaw? Eh. Oh, kasi, nakaupo ko dun sa katabi ng nag-iilaw. Ay, ganun ba? Hindi man lang tayo nagkita. <laughs> Opo. Ibig sabihin, malaki yung yung uh, <laughs> Madami eh. kasing tao. Oh. Uh, Marami nga po eh. Oo, um, hindi ko naman expect na ganun karami. So, nakakatuwa. Ah. Uh -huh. Yeah, madami But na anyway, na- nakita ninyo yung ano, yung uh, concert, di ba? It's napakaganda nung, nung kanilang uh, performance that that night. Ano? mm -hmm. At hindi ko alam na mga kanta pala ni... Uh, Si si Darko. Ah. Yeah. Ako rin hindi ko alam. <laughs> I thought yung iba doon kaya ano eh, kay uh, Basil Valdez. Sada. Kanina ba? Pa? Kay pati at Hindi pala siya. Hindi pala siya. Oo. Siya pala si Cecil oh, Pata. Oh, pala no. Eyal lang siya ang unang singer yata nung ano. Yung Tell Me Where Did Ah. Uh, tell Me. Yeah. Tell Me. Ay, hindi. Si ano yun? Si Joey Albertan. Albert. Albert. Oh. Oo. Hindi yung I Think I'm In Love. Yun, mga ganun. Oh, madami. Pati yung kay, uh, yung Rich, ano yung kay, kay Basil Valdez. ah mm -hmm. uh, ano yun, anong kailangan kong gawin upang, ano ba title nun? Ewan ko. Sana ay ikaw na nga. Ayun. Yan. Sana ay ikaw na nga. Hindi Cecil, po ako, so, ako. kasi panahon nyo yan eh. Kasi na, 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 Dami. Uwe, ano, Justin Bieber ba, Pastor? <laughs> Taylor Swift na inabot ko. Ay, eh. nako. naku. Parang ayoko <laughs> na umat sa linggo. Saka <laughs> Beanie, Beanie. Yun na inabot. Oo, oh, si Beanie. <laughs> oh, ben and Ben yeah. na. ganun na, no? <laughs> ganun. <laughs> Actually, may realization ako eh. Uh, ano po? uh, mga pumunta kasi sa amin, mga ano, mga 40 and above siguro, no. Wow. And uh, po, hindi, hindi po, ay uh, in number siguro 23 kami pumunta. Aba, marami. Board, uh, yeah. Uh, pero na ko 40 years old and above yung pumunta. <laughs> sabi ko, uh, sabi ko bakit nahirapan kaming uh, ibenta doon sa mga youth namin <laughs> noon. Na nila na ko, ano panahon ano panahon pa pala talaga natin yun. <laughs> Kasi <laughs> sa isipan ko, kilalang kilala natin sila. Ah, uh -huh. ano. Uh -huh. Siyempre, nga pala, itong mga bata nito, ipinanganak ng... Mga year... Gen Z na yan. <laughs> Opo, year 2000. So, uh, yeah. mo, talagang na, isang realization ko nung ako'y nagdadrive, <laughs> matanda na talaga ako. <laughs> Accepted na ba, <basta> sir? <laughs> Ganun lang naman yun eh. Acceptance. Pero legendary yun, know? ha? Julio Desma, opo, opo, si Sarcon, ba, uh, saka si Rayan Puentes. Yeah. What I appreciate kasi it brings up, uh, mga uh, it brings back memories from the past. Yeah. Uh? yeah. Kinakanta nila. Naalala mo yung year na narinig mo yon and yeah. it goes yung mga memories na ginagawa mo during those times. Exactly. Yeah, yeah. and then yung ma- tulad mo na kung sino ka noon time na narinig mo sa radio yon. At sino ka ngayon, kung gaano ka pinagpala ng Diyos. Amen. Diba? Nagre-reminising ka na. Hindi nun. lang kinantan ni Ku yung mga original songs niya talaga na I don't know kung sino man nag-compose nun. Maka ang composer. Kunti lang yung mga kinanta niyang popular na songs mm -hmm. niya. Hmm. Inahanap ko yung ano eh, yung dito ba? Dito, dito ba? ba? Dito, dito ba sino ba? ba kumanta nun? Siya yun. Oh, sa Batangas po iba na yun eh. Ano yan? Dito ga? Dito Dine ba? O oh, dine ba? <laughs> Agoy. Agoy. <laughs> Di, dini ga? Dine ga? ano gang ulam nyo? Ay, wag na, Pastor. Baka may kumakain. Ay, Pastor. Maganda yung, yung uh, ano ngayon. Sa Batangas, pag nagsaing kami doon, ay malata. Um. <laughs> ay pupunta ba kayo sa sunday ay. Siyempre naman sabi ko nga sa ang suot Kino ko inanyayaya sa inyo wala hindi <laughs> wala wala nagingbita <laughs> sa amin anniversary no, natin yun eh actually uh, yeah gusto namin i-acknowledge no lahat ng mga pastor, mga workers, tiba mm -hmm. mga attendees na gusto namin patayuin kayong lahat at palakpakan dahil sa mga walang sawa yung paglilingkod sa Panginoon. At wala naman kaming mamanayang simbahan kundi niyo sinimulan, 'di ba? Amen. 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 Oh, yun Oh, sabi yun, eh, sabi si kayo. Pastor Kainglit eh. Wala na. Opo, oh, oh, eh, inimbitahan ka namin kaso lang. Hindi <laughs> nakapag-aaral. Hindi nakapag-aaral. Baka, Baka, dumating pastor. Tatos na tayo. Oh, Mamay, gulago -gula na suot niyang damit. Parang zombie na eh. Yeah, mahal natin yan si Pastor. Actually, nung pumanaw siya, binigyan natin siya ng uh, special uh, oh, yeah. Sunday service na tribute. no Kasi pagpapahalaga <laughs> sa apat lang naman na naging uh, senior pastor ng uh, uh -huh. Lafiel Nas, si Pastor Enrique Kainglet, Reverend Kainglet, si Reverend uh, Maridet. Maridet. Mm -hmm. na nasa inyo. Eba mm -hmm. uh, ko, ba't kinuha nyo? Amin yan eh. <laughs> Gusto niya sa amin eh. Ah, gusto niya sa inyo? Kasi nandun daw kami. <laughs> <laughs> mas malapit kasi siya. Mas malapit siya pasto. Pastor saani amin din niya. Kinuha niyo rin. Ay, gano'n ba? Eh, hindi siya lumipat eh. <laughs> At saka si, ano, si Pastor Manny. Uh, oh, yeah, yeah. Of course. Uh, yeah, yeah. Ako na yung uh, pang-apat. Um, oh. Oo nga, no. Yeah. Pang-apat ba? Diba, pang-apat po. Pang ah, pang -lip. Tama, pang-apat. Pang-apat. Oh, pang si Pastor Dondi kasi saan talaga? Yun. New Hope yon na no, hindi siya naging senior pastor sa oh, ano? yeah. Hindi. Pero, Doon siya talaga sa ano. New, new hope na. pa dati. Yeah, apat lang. So, sa apat na pong taon, may apat na naging senior pastor. Mm, yeah. Uh, tama. Pastor Kainglet, Pastor Mar Maridet, Pastor Manny, at saka ikaw pang apat. Nabuta namin si Pastor Kainglet nung mag retire na siya. Ah, okay. okay. Ah, uh, mga last Sunday niya na yon nung napasok Never. kami doon. Never seen him eh. Never. Ever. Magaling siya mag-preach. Pag ganun-ganun oh. ganun pa ng ano. Nako. Oh. <laughs> pag natutulog ka eh, gaganun pa. Oh. Oh, Pasin <laughs> niya, niya, no? Oh, Tapos meron siyang, siyang oh, ano yung instrument, instrument niya, ginaganon yung parang That accordion. Can, uh, accordion, ganun. Ay, <laughs> Galing man, galing mag-piano pati. Bueno, yeah. pag-usapan na natin si Gulayat. Oh, okay. Eh. Marami nang naiinip dito kay Gulayat. Ano daw ang height? Ano ba ang characteristic nitong si Gulayat? Mm -hmm. mm mm. So, game na ba kayo? Yeah, game, game, game na. Hindi game na. ginagawa. Game <laughs> <Sige. laughs> sa gabi to siguro ang maganda ay eh, magkwentuhan tayo, no? Yeah. Yes. Sige. Yeah, magkwentuhan tayo tungkol sa very interesting na character si uh, Goliath no? So sa gabi na to ang magandang tanongin natin. How tall was Goliath? Gaano ba kalaki physically si Goliath? Gaano kalaki yung impact niya sa Israel at saka sa modern times ngayon, 'di ba? Sige po, manalangin tayo. Magandang gabi po, Panginoon, and uh maraming salamat po sa pagkakataon na mapahayag ang salita ninyo. Dalangin namin uh hipoy nyo lahat ng puso ng mga nakikinig nanonood sa gabi na 'to. Dalangin na namin na buksan niyo po ang kanilang uh, tainga, Panginoon. i niyo po at uh, magamit po nila ang mensahe ninyo para po sa pang-araw-araw nilang uh, practical application sa buhay. Nawa, Panginoon, kayong itanghal sa gabi na to Kayo po ang mangusap at mangaral. Kamitin niyo ang inyong mga lingkod, Panginoon, upa po maging channel of blessing sa maraming nakakapakinig at nakapanood ngayon. In Jesus' name, Amen. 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 Hey, okay, magandang gabi po. How tall was Goliath? Any guess, uh, Brother Ramon, uh, Sister Karim? Eh, guess mo kayo gaano katalaki si Goliath? 7.5? 14 feet? Seven feet. Seven, uh, 7 feet? 7 7 feet. 7 No, parang okay. NBA, NBA player. Hindi, uh -huh. so, nung sinukat ko, Brother Ramon, matangkad ka lang ng konti. Ah, uh, ganun? <laughs> Talaga? <laughs> Talaga? <laughs> Tingnan natin kung gaano kalaki si Goliath. Pero bago natin sagutin yung tanong na yan, uh, dapat meron tayong expected outcome ngayong gabi. So ano yung mga learning to ponder natin? Kung baga, mga bagay na dapat nating pagbulay-bulayan sa gabi na to. You know? As we uh, learn from the from the story of uh, uh, Goliath. No? Actually, it's David and Goliath. Okay, so number one, uh, learning to ponder is that the size of your giant is always enormous. Number two, life's problems are fearsome heart hurdles. Number three, you have the DNA of God. Number four, wherever we are right now is a training ground. Number five, life of obedience is rewarding. Number six, Expect this discouragement. No, always. Number seven, He will give you strength. The battle is the Lord's. And number eight, we are victors in Christ. So sa gabi na to, habang kinukwento ko sa inyo kung ano yung totoong nangyari, no? hindi yung sabi-sabi lang at chika-chika uh, lang at uh, ano yun, uh, hindi ito kwento ni Ogie Diaz o ni Christopher Min, kundi ito yung nakasulat sa Biblia mismo no, word for word, titingnan natin ano sinabi para maganda dito, malinawa ng lahat the, uh, tungkol sa story na to. This is one of the most famous story sa Biblia, no? pero madalas hindi tama yung na ituturo sa mga tao. So, sa gabi na to, pag-usapan po natin. Okay. So, uh, pag-usapan natin particularly yung chapter na first Samuel 17. Okay? how tall was goliath no ito ay storya about na na uh, na laban ni david versus goliath no magsimula tayo dito sa uh, mga mga philistines alam niyo itong mga philistines na to ay same people na kalaban nila hanggang ngayon di ba? so walang pinagbago no uh, the, Phil the philistines gathered their forces for war Uh, nag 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 gather na yung mga kalaban nila sila Goliath no nag formation na sila no na naka encamp sila doon sa area na kung saan sila maglalaban okay so dito nangunguna sa kanila ay yung kanilang champion na si Goliath In verse 2, si King Saul sabi niya sa mga sundalo ng Israel, okay, mag-gather na kayo at mag-camp out na tayo sa Valley of Ila. No? Kaya nag up na sila ng battle formation para harapin naman itong mga Philistines na to. No? Same thing din sa mga nangyayari ngayon sa Hamas. Uh, Hamas versus uh, Israel. No? So the Philistines were standing on one hill at yung mga Israelites naman standing on another hill. So magkaharap sila. So hindi pa talaga nagsas nagsasagupaan magkaharap lang muna sila. Then a champion named Goliath from Gath came out from the Philistine camp. He was nine feet and nine inches. Nako, yun, no? Brother Mon, ganun siya katangkad. Sister Karim, ganun siya katangkad. Nine feet and nine inches. No? And uh, he wore a bronze helmet and, uh, and bronze scale armor. That weigh 125 pounds So imagine mo yung suot-suot niyang helmet At suot-suot uh, niyang uh, armor Ay kasing bigat ng isang tao no Ganon siya kalaki, ganon siya enormous, ganon siya ka, enormous, ganun siya ka, ka nakakatakot no? Hindi lang yun, there was a bronze uh, armor on his shins Ibig sabihin doon sa may uh, tuhod niya pababa na sa kanyang binte, No? And bronze javelin was slung between his shoulders. So may dala siyang javelin. All right? So ganito ang tsura niya. Yung javelin yung parang sibat. And his spear shaft was like a weaver's beam. And the iron point of uh, his spear weighed 15 pounds. In addition, a shield bearer was walking in front of him. So imagine niyo po, yung kanyang uh, tabak no yung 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 iron point noon yung pinakadulo no yung pang yung kumbaga yung itataga sa iyo 15 pounds yun so pag tinamaan ka noon talaga mapupunit ang iyong laman no at hindi lang yun dahil sa do, sobrang dami niyang dala meron pa siya palaging kasamang alalay na tagabit bit, -bit lang ng kanyang kalasag So, pag nakita mo si Goliath, eh, matatakot ka talaga kasi napakalaki. Di ba? So, let's look at the learning to ponder number one. The size of your giant is always enormous. The size of Goliath is enormous. Same thing in 2024, kapatid. Whatever you're facing through right now, it always comes in an enormous form. Alam nyo, giants might seem to suddenly appear from the middle of nowhere. Pwede bigla na lang darating sa iyan. Yung mga problema na tinatawag natin, mga challenges naman sa iba. No? In the middle of nowhere at the time you are least expecting them to. Yun yung mabigat. Kaya nakakatakot. Eh ano-ano ba itong giant na masasabi natin sa 2024? Some of the giants we face every day ay kagaya ng pride. Yung mga pride chicken natin, selfishness, greed, addiction, alcoholism, nicotine, paninigarilyo, porn addiction, anxiety, depression, fear, no, and fear of the unknown. Fear yung posibleng di naman mangyari. Financial debts, no? Max out credit cards. Marriage na in turmoil. Maaring naharap ka ngayon sa divorce o nag-divorce ka. Adultery. Work-related giants na pressure ng boss mo. Sobrang fatigue, physical, emotional, mental. Maaring biktima ka ng injustice. Maaring... Nagdi-deteriorate ang iyong health. Maaring tinamaan ka ng matindi sa pandemic dahil meron kang namatay na kamag-anak o nagkasakit ng malubha. Kagaya ng kinukwento nga ni Rayan Fuentes noong oh. ba? Diba? Sabi niya, tapos na yung pandemic pero naramdaman niya yung effect nito dahil nawala yung boses niya. Some giants can be in a form of disease or grief or death in the family of a loved one at extreme loneliness o pagkalungkot. Maaari, isa sa atin na experience itong mga bagay na to, isa, dalawa, o maraming bagay dito sa mga nakasulat na to. ito yung mga hinaharap natin na mga higante sa araw-araw. Balik tayo sa kwento. Sa verse 8, sabi niya, uh, kumbaga, he stood and shouted to the Israelite battle formations. Kinutiyahan niya yung formation ng mga Israel. Sabi niya, why do you come out to line up in battle formation? Ano yung pinaporma-porma niyo dyan, di ba? Sabi ni Goliath, am I not a Philistine and are you not servants of Saul? Choose one of your men and have him come down against me no naghahamon si Goliath. Sabi niya, ano mga pinoforma-forma niyo diyan, may battle formation pa kayo, di ba? O laban na tayo, magpadala kayo ng isang champion niyo dito, yung pinakamagaling niyo. At siya pag nanalo, mag-go one on mag on one kami. Pag siya nanalo, if he wins in a fight, sabi ni Goliath. At ako napatay niya. Lahat kami magiging servant niyo. O so pumusta pa ito si Goliath. Pag napatay niya ako, nanalo siya, lahat kami dito sa Philis, uh, ng mga Philistines Magiging servants ninyo But, sabi niya If I win against him At napatay ko siya Then kayong lahat ay magiging servants namin At magsisilbi kayo sa aming lahat Then the Philistines said I defy the ranks of Israel today Send me a man so we can fight each other Ayan, so kinukot siya niya hinahamon niya ang bansang Israel at sabi niya, ilabas niyo na yung pinakamagaling niyo. One on one kami dito, magpapatayan kami kung sinong manalo o siya ang magiging master. Yung matatalo, magiging slave. Ganun lang kasimple yung hamon niya. No? Kung ilabas niyo na yung pinakamagaling niya. Malakas ang loob niya. Bakit? Eh, nine foot nine kay eh. Sino naman ang tatapat sa'yo? Diba? Pure muscle. Magaling, malakas very experienced warrior at yung high height advantage mo. Lalapit pa lang yung kalaban mo, tatamaan na ng javelin mo eh, di ba? When Saul and all Israel heard this at narinig nila itong Philistine na si Goliath, ano nangyari? They lost their courage and were terrified takot na takot sila kasi naman eh ang laki-laki ng kalaban kahit naman dalawa tatlo ipadala mo diyan kahit siguro sampu pa hindi mananalo eh di diba? so takot na takot si King Saul at ang buong Israel kapatid sa lahat na nabanggit na mga giants natin kanina maaari na nakakaramdam ka ng takot kayo maaari na parang gusto mo nang bumitaw, gusto mo nang mag-retreat, gusto mo nang tumakbo. Tanda mo, learning to ponder number two, life's problems are fearsome hurdles. Ang ibig sabihin ng hurdles ay mga bagay na humaharang sa atin. Lahat ng problema natin ay kailangan nating hakbangan at makakaranas talaga tayo ng takot. Sa totoo lang, some of the biggest giants that we'll have to face sa buhay natin are the giants from within and not from without. Alam niyo, sa Israel, nakakatakot, napakalaki, napakadelikado ng giant from without. That is Goliath. Pero, mas nakakatakot yung nararamdaman nilang takot na nagstay doon sa puso nila dahil yun mismo ang papatay sa kanila, hindi si Gulaya. Sa pwesto natin ngayon dito sa 2024 na panahon, oo, nakakatakot, oo, napakalaking problema na sinasampal tayo na kung ano-anong bagay. Andiyan ng adultery, andiyan ng divorce, andiyan ng sickness, andiyan ng financial problems, so on and so forth, lahat ng binanggit natin kanina. Pero sa totoo lang, mas malaking epekto ang tatama sa atin dahil doon sa takot na nararamdaman natin dahil gusto natin tumakbo imbis na harapin kung ano man meron tayong problema. Kung harapin talaga natin na tayo lang mabigat at mahirap pero wag natin kalimutan na meron tayong Diyos. Meron tayong Diyos na pwedeng samahan tayo sa mga oras na ganito. Now David, was the son of the Ephrathite from Bethlehem of Judah, named Jesse. Jesse had eight sons. Walay yung anak niya, and during Saul's reign, was already an old man. Itong si Jesse may walong anak. Ang bunso niyang anak, si David. Prior to chapter 17 ng 1 Samuel, sa chapter 16, pinili ng Panginoon through through a uh, uh, Prophet Samuel, napuntahan si David, the shepherd boy, at inanoint to be the next king of Israel. Mind you, nauna tong pangyayari na to, bago doon sa pangyayari na nagharap sila ni Goliath. So, tingnan niyo yung kababaang loob ng bata na to. He knew, and his family knew, and he, uh, uh, the Prophet Samuel already knew that he will be the next king of Israel. Pero never he assumed like mayabang na, oh, tumabi kayo dyan, ako ang susunod na hari kay King Saul. Hindi niya papamana yan sa anak niya si Jonathan. Sabi ng Panginoon, ako yan. No, he remained to be a shepherd, waited his for for his perfect timing, even served under King Saul, and even faced Goliath. Na, who, he could have died, right? I mean, walang takot. Fearless. Bakit? Sadyang matapang si David? Matapang siya dahil alam niya hindi siya iiwan ng Panginoon. Remember, he's the one who's, who wrote about Psalm 23, right? Imagine si David, shepherd boy, oo, pero future king of Israel. So, kung ang kaganapan, kung titingnan niyo, ang sabi ng Panginoon, David, chapter 16, Ikaw ay magiging, inaanoin kita, magiging future king of Israel. Chapter 17, David, lalaban ka kay Goliath. Okay, do you think matatalo si David? Of course not, kasi lalabas sa sinungaling si Lord. So alam ni David na the Lord is with him at mananalo siya kahit maliit siya. Kasi bakit? Ang one thing magandang karakteristik ng Panginoon ay hindi siya marunong magsinungaling. Pag sinabi niya, dadaling kita doon, dadaling kita doon. Pag sinabi niya, Ibibigay ko sa ito, ibibigay niya sa ito. So David already knew that the Lord is beside him. He has the DNA of God. I hope in 2024, people will realize that we have the DNA of God. Na kapag binuksan tayo at ang lalabas at sinag ang ating DNA at under DNA test, ang lalabas, di ba? Usong-usong ngayon yan eh. Di-DNA -di test. Sino ang tatay, di ba? sa Tulfo or wherever, di ba? Tayo pag pina-DNA test, tatay? Lalabas doon, 99.99% si Lord ang tatay niyan, di ba? Kasi we have the DNA of God like David. So kapag you have the DNA of God, no, you, you have no room for failure kasi you will always be successful in life. Well don't get me wrong there will be like failures in some areas but what i'm saying is in towards the expected outcome yung goal it will be a success why because you you're dealing with you, you you're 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 going right you're riding with the lord Balik tayo sa kwento Jesse's three oldest sons had followed Saul to the war ang tatlong panganay ni Jesse ay naglilingkod kay King Saul Ang mga pangalan nila ay si Eliab si Abinadab at si Shama. No, tatlong panganay na kapatid ni David. And David was the youngest, no? The three oldest had followed Saul. Ibig sabihin, part sila na army, mga sundalo sila na Israel. But David kept going back and forth from Saul to tend his father's flock in Bethlehem. Okay, ito po yung gawain ni David. Si David, ang trabaho niya, dahil siyang bunso, siya yung ng flock ng pamilya nila. Mga sheep and everything. So, isa sa mga trabaho niya ay mag-back and forth doon sa sheep, pupunta siya doon sa labanan. Alam niyo kung bakit? Maghahatid kasi siya ng pagkain sa mga kapatid niya. Every morning and evening for 40 days, the Philistine came forward and took his stand. One day, Jesse had told his son, David, take this half- a bushel of roasted grain, along with these ten loaves of bread, for your brothers and and hurry, no, to their camp. Dali mo tong ano, ah, pagkain ng mga kapatid mo. So ibig sabihin, errand boy, itong ating bida. Also, take these ten portions of cheese no, to the field commander. Bigyan mo rin si commander, yung kanilang general. No? Bigyan mo ng keso at sabi ni, ni Jessica sa anak niya si David, check on the well-being of your brothers and bring a confirmation from them. Check mo kung buhay pa sila, check mo kung okay sila. No, kasi alam ni ni, ni, ni Jessica na malaki yung kalaban eh. They are with Saul and all the men of Israel in the valley of Elah fighting with the Philistines. Imagine, in chapter 16, you were anointed as king of Israel pero you continue to be the errand boy of your dad or your brothers older brothers you continue even that uh, nag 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 nagtrabaho pa siya as musician kay uh, kay King Soul right so what a heart Diba? napaka napaka uh, humble ng puso nitong si uh, uh, David so David got up early in the morning left the flat with someone to keep it, loaded up, and set out as jesse had charged him. he arrived at the perimeter of the camp as the army was marching out to its battle formation, shouting their battle cry. turning to ponder number four, Mga kapatid, wherever we are right now is a training ground. david. Kumbaga, uh, i'm, not, I'm a good na sa story ni david. the lord hid. a future king in a form of a shepherd boy. David, si David hindi siya umangal na shepherd lang ako. Alam niyo ba na pagiging shepherd during those times ay isa sa pinakaaba no? at pinakamababang trabaho. So he didn't look at his position na ganun. No? Kumbaga he used it as a training ground. Kaya kapatid ko, nasan ka man ngayon, Huwag ka sanang sumuko na hindi ka pa na-promote, hindi mo pa nakuha yung tamang negosyo, hindi ka pa nakaakit sa ministry o wherever. Tandaan mo, wherever you are right now, it is your training ground. Huwag po tayong maghangad sa buhay na dahil gusto natin o dahil gusto natin ng posisyon, ng fame, ng power, ng, ng pera o ng, ng, ng wealth, maghangad po tayo sa buhay, paano natin ipi-please ang Panginoon, paano tayo maglilingkod sa Kanya, and everything will be added unto you. Same thing with Matthew 6.6, right? Baga, si Kiefer is the kingdom of, kingdom of God, no? and His righteousness, no? and all these things will be added unto you. David, actually, never reminded them yung mga kapatid niya yung tatay niya he never reminded them that he is the future king never although nakita nila paano siya inanoint paano siya inanoint ni, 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 ni prophet samuel balik tayo sa kwento itong israel at philistines do no? uh, nag battle formation facing each other ang ginawa ni david no iniwan niya yung supplies niya in the care of a quartermaster yung daladala niya mga pagkain para sa mga kapatid niya, yung chase para sa commander. And then he ran to the battle line. Nag-usyoso, kumbaga, bata eh, di ba? When he arrived, he asked his brothers how they were. Oh, kuya, ano na, kamusta na kayo dito? No, pinapakamusta kayo ni tatay eh. So, ano ba, mananalo ba tayo dito sa laban na to? So, typical bata. While he was speaking, suddenly the champion named Goliath, the Philistine from Gath, came forward from the Philistine battle line and shouted his usual words, nang aatat na naman, nang nanghahamon na naman. At narinig ito ni David, personal. No? When all the Israelite men saw Goliath, they retreated from him and terrified. Nagtakbuan sila, nakita nila, ang laki ni Goliath. Balik tayo sa learning to ponder number two. Si Goliath malaki, he's a fearsome hurdle, But in life, again, let's be reminded, there will always be hurdles in front of you. Huwag po tayong magsabi o magpray na, Lord, tanggalin niyo na po yung mga problema ko sa buhay, o mga balakid sa buhay, yung hurdles sa buhay. Kasi hindi na tayo buhay. I mean, ang wala ng hurdles sa buhay, yung mga nananahimik na nakabaon six feet under the ground. Tayo ay buhay pa. Hanggat tayo ay buhay, Merong mga pagsubok at hurdles tayong daraanan. At ang maganda kung tayo nasa Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. Alam nyo, there are some people that have been in battle with so many giants that eventually they become so tired of fighting. Yung iba, kumanta na lang siguro, gusto ko nang bumitaw. Di ba? Ayaw na. Ayawan na. Takbuhan na. Hindi, pagod na ako dito, Lord, sa asawa ko. Hindi nang babago. Lord, pagod na ako. Lagi na lang parang puro paghihirap sa mundo. Lord, ba't ako nagka-cancer? Bibitaw na ako, Gusto ko na mamatay. Lord, bakit hindi, hindi ako na-promote? Iba yung na-promote. Lord, bakit hindi ko matanggal tong matanggal tong matanggal itong addiction ko, Lord? Lord, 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 bakit ganon? Ang daming hurdles. And these people, they just gave up. Alam nyo, ang, sa mga Kristiyano, ang Christian style, ano na nilang gini-give up? They gave, they gave up going to church. They gave up reading the Bible. They gave up praying. At ang pinakamasakit, some Christians gave up believing that God exists. Kasi sa totoo lang, mas madali na intindihin at paniwalaan na walang Diyos. Lalo na kapag nakakaranas ka ng maraming pagbobomba ng problema. Pero standaan nyo, sabi nga ng mundo eh, quitters don't win and winners don't quit. Sabi ng mundo yun. Pero itong sabi ng Biblia, do not give up. Kung may katabi ka man ngayon, kalabitin mo siya. Sabihin mo sa kanya, do not give up. Sabi sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Balikan natin yung kwento, no? Previously, an Israelite man had declared, "Do you see this man who keeps coming out? He comes to defy Israel." No? Nakikita mo ba tong higaan na to na labas ng labas, sigaw ng sigaw, binabastos niya yung Israel. Alam mo ba, ito na nga, ito may pagkatsismoso to ng konti, no? May pagkatsikadora eh. Sabi niya, alam mo ba, ito na nga, sabi niya, alam mo ba, na ang hari na si King Saul will make the man who kills him very rich? Kapag kung sino makakapatay dyan, gagawing mayaman ni King Saul. At hindi lang yun. But wait, there's more no he will give uh, uh, and will give him his daughter yung makakapatay diyan ibibigay niya yung kanyang anak na babaeng napakagandang prinsesa the king eto pa but wait there's more payayamanin ibibigay yung prinsesang ang anak na maganda the king will also make the family hindi lang siya of the man's father exempt from paying taxes in Israel. Wow, good deal right gdent deal na no Sipi mo, sabihin sayo ni trump oh pag tinalo mo yan ah sorry ni biden sabi sabi ni biden no oh, pag tinalo mo yung kalaban oh gagawin kitang mayaman di ba hindi lang yun ibibigay ko pa sa yung pinakamagandang babae dito sa Amerika. hindi lang yun wala kang bayad sa taxes wait na pinakamaganda eh no siguro <laughs> dito tayo interesado lahat hindi <laughs> ka na magsasabi magsasagot ng ano ano sa April ng uh, ng iyon tax um, uh, return no. So nakakatuwa ang gandang deal nito, di ba? Ay kahit sino mamomotivate dito sa deal na 'to eh. Narinig 'to ni David. Alam niyo, bilang hari ng Israel, itong si King Saul, he wants to reward the person who will obey him. Because in life, Obedience is rewarding. Kapag ikaw ay pala-obey sa nanay at tatay mo, may reward ka. Pag pala-obey ka sa teacher mo, meron kang medal, meron kang ribbon. Kapag pa pala-obey ka sa sa yung uh, uh, workplace, sa ministry, there is something for you, right? You will be promoted, no? Because life of obedience is rewarding. Tingnan natin ulit yung kwento. David spoke to the man who were standing with him. Kinausap niya yung mga kalalakihan na katabi niya. Sabi niya, what will be done for the man who kills that Philistine and removes this disgrace from Israel? Sabi niya, I I ang ganda ng sagot ni David kasi he never talked about the reward. Ang tinanong niya, anong mangyayari kapag napatay yung giant na yan? At sabi niya, just who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God. Sa Tagalog, sino ba itong hindi patuloy na, na, na dinudumihan ang pangalan ng ating Panginoon? Hindi niya, he, he, never talked about yung reward. David's motivation is God, not the reward. He wants to restore the dignity, the reverence to God kasi binabastos yung Panginoon nila Hindi sa, I mean, that's Come on, let's face it, magandang reward. Beautiful wife, yayaman ka, tax-free, right? Good reward. Pati hindi siya motivated, no? Motivated siya, ibalik yung dignidad ng Diyos nila. Sana ganun din tayo sa buhay natin. Sana motivated tayo na itanghal ang pangalan ng Panginoon. Hindi tayo yung bida-bida, di ba? hindi yung tumulong tayo pagkatapos sabihin natin ay magaling talaga ako eh kaya pasalamatan mo ako tinulungan kita sana dumating tayo sa punto na ibigay natin lahat sa Panginoon at hindi tayo maging bidabida the troops told him about the offer concluding that is what will be done for the man who kills him no at yun ang mangyayari so David's oldest brother Eliab eto na nga Listen as he spoke to the men. And he became angry with David. Nagalit yung panganay na anak ni Jesse, si Eliab, kay David, sa kapatid niya. Sabi ni Eliab, Why did you come down here? Ba't ka dito? Nakikiusyoso ka na naman. Who did you leave those few sheep with in the wilderness? Alam niya, kita niyo yung pagkakasabi ni Eliab. Ah. see, si Eliab already knew. Kaya masama ang loob ni Eliab kasi siya yung panganay, guwapo, matangkad, matikas pwedeng hari, pero nilagpasan siya ni Prophet Samuel sa chapter 16 at napunta ang kingship kay David sa bunso. Na, alam mo yun, na bata pa. Kaya dinidiscourage na ngayon itong si ano, mas younger na kapatid niya si David, youngest. Sabi niya, oh, eh, kanina mo naman iniwan yung mga kakaunti muntupa doon. Baga, you don't belong here. This is the big men's league. Parang ganun. Sabi ni Eliab, I know your arrogance and your evil heart. You came down to see the battle. Sabi ni Eliab sa Tagalog, alam ko yung kayabangan sa puso mo at yung kabuktutan mo, David, sabi niya. Nandito ka para makiusyoso dito sa battle. Biro niyo yun, di ba? Napaka-discouraging galing sa kapatid mo. Biro mo, dinala na sila ni David ng pagkain, chinek pa sila kung okay sila. Di ba? Pinagbintahan nila si David na Nag-uusyoso lang. Sabi ni David, anong ginawa ko? It was just a question. Nagtatanong lang ako, sabi ni David. Then he turned from those beside him to others in front of him and asked about the offer. The people gave him the same answer as before. Alam nyo, kung ikaw man ay kabataan na nakikinig ngayon, tandaan mo, si David, diniscourage siya ng kapatid niya. Pero hindi niya inalaw yung discouragement na yun para mag-stop siya na patayin si Goliath for the glory of God. Kaya tanda mo, sabi sa 1 Timothy 4.12, sinulat ni Pablo kay Timoteo, Don't let anyone look down on you because you are young. But be an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Ang ganda, di ba? si David alam niya. No? Yung mga kapatid niya, envious, mapanabugho, seloso. Bakit? Because David is the anointed king. Diba? Ayaw, akala nila, sa mata nila si David bidabida. Learning to ponder, number six. Expect discouragement in life. There will always be discouragement in life. Kaya nga, mas maganda minsan kapag may pinaplano ka, Huwag mo nang broadcast, <laughs> no? Sa inyong dalawa na lang ng Panginoon. Kapag ka naman naging fruitful yan at successful, eh, lalabas at lalabas din naman yan, di ba? Pero, alam nyo naman, di ba? Eh, may tinatawag na crab mentality. Sa totoo lang, hindi lang naman sa Pilipino yan. Di ba? Ang crab mentality, crab mentality ay universal bad attitude. So, Expect discouragement. Kapag may ginagawa ka maganda, expect discouragement. On December 24, 2019, I was invited to be the senior pastor of Los Angeles First Filipino Church of the Nazarene. At may nagsabi sa akin, pag pupunta ng LA, hindi ka magiging successful doon. In my heart, I was discouraged, honestly. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga ako magiging successful doon. Bakit? Eh, hindi naman kasi ako yung bida. Pupunta ako doon kasi gusto kong mag maging successful ang Panginoon sa ministry sa LA. We started, what, 15 people in 2020. March 2020, before pandemic. And then during pandemic, after one year, we double up our numbers. One good thing about a graph is that even a kid can read a graph, right? And look at this, what happened? We reached the 169 point, no? Na attendees every Sunday. And now, sa 2024, if you will look back doon sa faithfulness ng Panginoon, ako ay nabalot ng takot. Bakit? Kasi pupunta ako doon sa LA. Wala naman tao. Punta ako sa LA. Di ko naman makilala yung tao. Pupunta ako sa LA. Layo-layo sa bahay namin. Pero kung binalot ako ng takot, at hindi ko ginamit yung, yung, 'yung tapang ng Panginoon. Ngayon 2024, we reached so uh, uh kumbaga we we were able to see how the Lord worked in our midst during the last four years. And sa so, September 29 this coming Sunday, we will be celebrating no our 40th year at faithfulness ng Panginoon. Look at our attendance in 2020, what 20 people, averages, sa loob ng 2020, sa buong taon ng 2020. In 21, naging 52 every Sunday. In 2022, naging 87. In 2023, naging 112. At 2024, hindi pa tapos yung taon eh, kaya 107 pa lang. So, I mean, hindi ito gawain ng tao. Ito ay gawain ng Holy Spirit. Sometimes we look at a blank space na parang wala blanco lang. Pero sa totoo lang, pag ipinresent mo sa Panginoon yan, iba ang perspektibong ipapakita niya sa iyo. Maring si nagsabi sa akin na walang mangyayari diyan sa LA sa iyo. Ang lay-lay ng bahay mo pagkatapos siya ka mag, mag magpapastor. Maring iba yung perspektibo niya, pero ang perspektibo ng Panginoon ay iba. Balik tayo sa kwento. When David was overheard and reported to Saul So he had David brought to him. Pinatawag niya si David. no? sabi ni sabi ni David kay King Saul, no? Don't let anyone be discouraged by him. Your servant will go and fight this Philistine. Sabi ni David kay King Saul, imagine mo, no? Si David 'yung nag-encourage kay King Saul. Sabi ni King David, wag niyo po 'yung hayaan na ma-discourage itong bansang Israel kayo po ano yung, ako po na servant nyo, lalaban sa kanya. Nakakatawa, di ba? Ito yung reply ni King Saul. You can't go fight this Philistine. Sabi ni King, King Saul, hindi mo malalabanan yan. Laki-laki niyan -laki eh. You're just a youth. Bata ka lang. And has been a warrior since he was young. At yan ay eksperyensadong mandirigma. Number six, learning to ponder. Expect discouragement same thing. Sasabihin sa'yo, bata ka pa. Sabihin sa'yo, hindi mo kaya. Sabihin sa'yo, mahina ka. Maraming tao ang magdi-discourage sa'yo para gumawa ng maganda at para sa Diyos. But always remember, the Lord is with you, kagaya kay David. Ang sagot ni David kay King Saul, ito pong servant yun na to, ay nag-aalaga po ng mga tupa ng kanyang ama whenever a lion or a bear came and carried off a lamb from the flock, no, hinahabol ko po ito at akin pong i-struck down at i-rescue ko yung lamb mula po doon sa bibig ng leon. No? If it reared up against me, I would grab it by its fur, strike it down, and kill it. Kaya ko pong pumatay ng leon para po sa akin tupa. Di ba napakagandang picture? na foreshadow ni Jesus na he can lay but he laid down his life for his flock ganun din si David pag may kumuha ng leon no niya 'yung leon bubunutin niya 'yung 'yung tupa sa sa bibig ng leon at 'yun ay napakagandang uh, experience si David no your servant sabi niya si David po ito pong servant niyo ito pong lingkod niyo itong abang lingkod niyo ay nakapatay na po ng leon ng oso kaya itong hindi patuli na Philistine na to will be like one of them. Papatayin ko po yan. No? For he has defied the armies of the living God. Okay, David is not a killer because gusto niya lang pumatay. Don't get me wrong. Don't get their Bible wrong. Okay, David will kill Goliath because he wants to stop yung pangungot at pag, pag, uh, ano yun? sa pangalan ng living God ni David. At sabi ni David, no? The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine. Madami na po akong pinatay na leon, na oso, at yung parehas na Diyos. Same God, same God who rescued me from the, lion, from the lions and the bears. The same God who will rescue me from this Philistine, this giant Philistine. Learning to ponder. wherever we are right now, is a training ground. Meaning, training ground ni David na alagaan yung flock niya na tupa at patayin yung leyon at mga oso. It was a training ground. Dahil someday, he will kill a bigger giant. Praktisado ng pumatay si David. And uh, learning to ponder, number seven, he will give you strength. The battle is the Lord's. So sabi niya, uh, ay deliver ng Panginoon sa kamay ko to. Itong higante na to. Bakit? Dahil ba magaling si David? No? Because the battle is the Lord's. Alam nyo, katotoo lang, the majority of your giants are fought and conquered by falling to your knees. Ibig sabihin, kadamihan po ng mga higante na hinarap nating problema sa buhay ay pwedeng labanan at pwedeng kumbaga gapiin sa pamamagitan ng pagluhod. Ibig sabihin po ng panalangin. Kasi si David, when he declared na na that, that this giant will fall because you know, for, for in the name of my God, eh, siya ay nananalangin. Sabi sa 2 Corinthians 10.4, For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty but in mighty God for pulling down strongholds. Sabi ni Saul kay David, okay, go on, no? And may the Lord be with you. So binibless na si David. At si si Saul, no, meron siyang uh, mga military clothes, no? Binigay niya kay David. He put a bronze helmet on David's head para kay Goliath and had him put an armor. So, benediction, uh, importante kasi ang benediction, eh, no? binless na ni soul-seeking si David. Sige, binibless kita. Sabi niya, go and may the Lord be with you. That is like the same benediction that you get whenever you you go to church, pag nagbibenediction yung pastor ninyo. So, ginawa ni David, uh, David strapped his sword on over the military clothes and tried to walk. Ito ang problema no? Hindi niya ginamit. Bakit? Sabi ni David, I can't walk in this. Ako makalakad, sabi niya, no? Ang litlit ko, sabi niya. No, uh, I'm not used to them. Di ako sanay, sabi niya. So tinanggal ni David itong mga oversize uniform na to dahil balakid lang sa kanya eh. Kasi hindi to yung training ground ni David. Hindi siya hindi siya military. No, he's a warrior. Kumbaga, pumapatay siya, hindi siya trained military man, pero trained protector ng kanyang flock. And this time, it is the flock of Israel na nakusaan na nanganganib. Kaya dito trained siya. Kaya niyang pumatay for Israel and to dignify again the name of God. Again, this is a discouraging situation for David expect discouragement pa rin sa buhay mo. Kala mo okay na. Di ba? Pero again, discouragement will, will go after you. But again, be reminded that you were trained by God in a specific area and He will use you in that area. So instead, ang ginawa ni David, ano ba yung nasa kamay niya? Meron siyang staff, no? At meron siyang five smooth stones from the wadi, no? And De, nilagay niya sa pouch niya, sa kanyang shepherd's bag. Then, dinala niya yung sling niya at nilapitan niya si Goliath. Pastora na ano ba yung five smooth stones from the wadi? Alamin muna natin saan galing yung wadi. Ano ba yung wadi? Yung wadi is a valley oasis stream bed. No? Uh, na nakadalasan ay wet during the wet season kapag tag-ulan. At dito makikita matatagpuan dito kumukuha ng bato, no, smooth stone si David during dry season. Bakit? Kasi 'yun ang core competency ni David, yung staff niya at saka yung wadi stones. At 'yun ang gagamitin niya para patayin si Goliath. Mga kapatid, user core competency. Ang core competency mo ay iyong kapangyarihan mong manalangin sa Diyos na buhay para puksain lahat ng mga problema, takot na bumabalot sa buhay mo. Para puksain yung mga higante sa buhay mo. Alam nyo, in the Philippines at saka dito sa abroad, wherever in abroad, no, o saan man merong Pinoy diaspora, di ko maintindihan, almost every Pinoy church, no, hindi naman lahat, pero madami, na napansin ko mula Pilipinas o kusaan man sa mundo. 99.99% .99 ang umaaten puro Pilipino. Pero lahat gusto maging English Church. Hindi ko talaga siya maaintindihan. Ano? ano ba yung national obsession natin sa pagsasalita ng English? Ang problema kasi, hindi naman yun yung core competency natin. And dito ang mga kabataan, ang mga youth, no, sa, sa church. Nakikita ko yung mga youth na dito pinanganak, dito lumaki, hindi hirap silang magtagalog. Pero nandoon yung desire nila, gusto nilang mag-aral ng Tagalog. Minsan, nguya ako ng Pilipinas, nagulat ako sa mall, lahat bata, ng bata ini-English na mga magulang nila. Merong idea na kapag tayo nag-English sa simbahan, magiging successful tayo. Pero tanongin ko kayo, why other ethnicity thrive using their native tongue? Alam nyo kami sa church namin, we don't preach in Filipino because we we don't want to cater sa mga non-Pinoy. So, kasi if they really want an English-speaking pastor, eh, hindi nila tsatsagain yung thick Filipino accent ko. They will not go to our church. No, kahit i-declare pa namin na English church kami. Bakit? Eh kasi dami na may English church dito, America 'to, eh, di ba? Ano yung pumupunta sila sa church namin? Kasi na-surprise kami when we declared our church to be a simbang Pinoy, Filipino church. Eh nakakatuwa, mas dumami ngayon yung mga non-Filipino na umaattend. They go to our church because they want to be part of a Pinoy warm classic Christian hospitality. And because they want to worship with their Pinoy family and friends. Sometimes, may mga simbahan, they don't sing even Filipino worship songs. Oh, Sa secular, sabi na, hindi ako makanta ng OPM kasi badoy yan. Ay, sa church namin, hindi kami kumakanta ng papuri songs kasi badoy yan. Mga kapatid, same power and anointing, same aroma of worship. That is pleasing to God. Pinoy or Hillsong man yan or Elevation man yan, both are acceptable to God. It is the motive of our hearts. Kaya ang ginawa namin sa church, we become a more uh, uh, driven na uh, habulin yung Pilipino ethnicity. No, kaya tinawag namin na uh, yung tagline namin, Simbang Pinoy. Para pag naglalakad ka sa Los Angeles, nakita mo, Simbang Pinoy, ikaw lang yung nakakaintindihan Kasi ibang lang, hindi nila naintindihan. Eh. And we were very successful drawing people in, in our church. Nagpinahalagahan namin kung sino kami. Pinahalagahan namin yung core competency namin kagaya ni David. The Philistine came closer and closer to David. Palapit ng palapit sa Goliath with the shield bearer in front of him. Asama yung kanyang alalay. Medyo lalay pa pala tong si Goliath. When the Philistine looked and saw David, sabi niya, no, he despised him. Nainis siya kay David because he was just a youth, bata lang, healthy and handsome. So ganito din described ni Goliath, nakakainis to. Kalaban ko, bata, healthy and handsome. Eh bakit kasalanan bang maging cute si David? Kasalanan mo bang maging cute, Brother Ramon? Di ba? Hindi mo naman siguro kasalanan yun. Di ba? Kasalanan ba na, na cute si David? Again, kaya ginagawa ni Goliath yun. It's a, kumbaga ano yun eh, psychological war, psy war. Dini-discourage na si David na bata ka lang, maliit ka, healthy ka, oo, cute ka, pero cute ka lang. Hindi ka mananalo. Sabi niya kay David, Am I a dog that you come against me with sticks? Then he cursed David and his gods. Doon lalo nagalit si David. Come here, the Philistine called to David, and I'll give your flesh to the birds of the sky and the wild beasts. Papatayin kita dito, lumapit ka, at ipapakain kita sa mga ibon at sa mga wild beasts. Discouraging. Expect discouragement. Ang sabi naman ni David kay Goliath, you come against me with a sword, spear, and javelin. But I come against you in the name of the Lord of Armies. Nakita niya ba sinabi niya, I come because I'm a very experienced warrior na madami na ako napatay na bear, na lion. No, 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 no. He used the name of the Lord. Sabi niya, I come against you in the name of the Lord of Armies, the God of the ranks of Israel. And you have defied Him. Kaya lagot ka ngayon. Tutumba ka ngayon. Today the Lord will hand you over to me. Ngayon, ibibigay ka ng Panginoon sa akin. Ngayon, I'll strike you down. Tatanggalin ko yung ulo mo. At ibibigay ko yung katawan mo. No? Sa mga ibon at sa mga wild creatures gagaya ng coyote mare, gagaya ng ng mga ng mga hyena or lion, ipapakain ko sa kita sa kanila. Then all the world will know that Israel has a God. And the Lord will be glorified. Sabi ni David, hindi lang yun. And this whole assembly will know that it is not by sword or by spear that the Lord saves. Di ba ang ganda? For the battle is the Lord's. He will hand you over to us. Mga kapatid ko, ano man yung inaarap mo ngayon, hindi solusyon na gumawa ka ng mali. Di ba? Ay, nako eh. Tagal ko na dito sa Amerika. Wala na talaga. Hindi na ako magkakapapel. Mag-aasawa na lang ako. Hindi solusyon na gumawa ka ng mali. Ang solusyon, the battle is the Lord's. Hindi solusyon ni David yung violence. Ang solusyon niya, Panginoon. Tutumba siya dahil sa Panginoon. Tutumba si Goliath dahil sa Panginoon. Tandaan mo, learning to ponder number seven. He will give you strength. The battle is the Lord's. At hindi lang yun. Nung umatake na itong si Goliath, David ran quickly to the battle line to meet the Philistine. David put his hand in the bag, took out a stone, slung it, and hit the Philistine on, the, on his forehead. The stone sunk into his forehead and he fell face down to the ground. Kumuha ng bato si David, sinwing niya kay Goliath, tinamaan sa ulo, bagsak po ang muka. Are you familiar with Pinoy Tirador, right? Yung letter Y, Tirador, na ginagamit natin ng mga bata tayo. Hindi yan yung Tirador na ginamit ni David. Slingshot ng ginamit ni David, yung Tirador niya. No? Yung smooth stone ng ginamit niya. Tinamaan sa gitna ng mata si Goliath. Natalo ni David si Goliath with a sling and a stone. Hindi spear. Hindi lakas ng army. David overpowered the Philistine, and killed him without having a sword. Kumbaga, pagtama sa ulo ni Goliath, pum, timber, bagsak ang higante. Ganun din, mga kapatid, pagtama ng panalangin nyo sa Panginoon, sasagutin niya, pum, bagsak ang lahat ng problema nyo dahil meron kayong Diyos na buhay. Ang ginawa ni David, tumakbo siya, tumayo sa sarapan ni Goliath, kinuha niya mismo yung sword ni Goliath, no? Tinanggal niya dun sa sisidlan no? At pinutol niya yung ulo ni Goliath. At nung nakita ito ng mga Pilis ng mga Philistines, nagtakbuhan, no? Kumbaga, uwi na. Di ba? Mas exciting pa doon sa isang Korea na pinapanood natin. Di ba? Kumbaga, Uh, the, the men of Israel and Judah rallied shouting their battle cry. Ito na yung mga Israel at uh, Judah's army. Na, tumakbo na. Hinabol na nila yung mga Philistines. And Philistine bodies were strewn all along the Shai Shari Sharaim road to Gath and Ekron. Takbuhan na. Takbuhan na. Ganyan ang mangyayari sa kinakaharap mong problema ngayon na kinakatakuta mo. Patatakbuhin yan ng Panginoon. Hindi lang yun. Tandaan mo, every giant will fall sa buhay mo provided we keep our eyes focused on Jesus. At kailangan we remain faithful sa Kanya to the calling with which God has called us, thus not losing focus of the end goal. Kaya sabihin mo sa katabi mo, kung may katabi ka, sabihin mo sa Kanya, we are victors in Christ. Kaya Huwag mong kalimutan, kapatid. Huwag ka nang pa-victim sa buhay. Na laging uh, iyak lang na iyak. Start being a victor. Harapin mo yung laban at manalangin ka sa Diyos at ang Diyos hindi ka iiwan. Sabi sa Jeremiah 29.11 For I know the plans I have for you, declared the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and a future. Sabi ni King Saul, eh sino ba? Kanina mga anak ito. No? Sabi ni Abner, hindi ko po kilala eh. Yung commander ni King Saul, hindi ko po kilala. Sabi ni King Saul, hanapin mo nga kung kaninong anak to. When David returned from the ki from killing the Philistine, Abner took him and brought him before Saul with the Philistine's head still in his hand. Hawak-hawak na pa rin yung ulo ni Goliath. Alam niyo, nobody goes through life facing only one giant. Hindi lang isa si Goliath the minute you take one giant, you take one giant out, I tell you the truth, the rest of them will hunt you down. The enemy will not take you sitting down. Sabi ni Saul kay David, Kaninong anak ka ba? Ang sabi ni David, Ako po'y anak ng inyong servant na si Jesse of Bethlehem. Sino ba si Jesse of Bethlehem? Si Jesse of Bethlehem ay ang ninuno niya ay si Judah na ninuno niya ay si Jacob, na ninuno niya ay si Isaac hanggang kay Abraham. At si Jesse of Bethlehem, na anak, ni, anak niya si David, na si David na magiging lolo ni Jesus Christ. David has the DNA of God. You too, you have the DNA of God. Kaya sa akin pagtatapos, Brother Ramon and Sister Karim, matanong ko lang, kung meron kayong gustong itanong, pero una ko na kayo magtanong, di ba? What are your giants now? Ano yung mga kinakatap nyo? Di ba? Pride? Selfishness? Greed? Addiction? Alcoholism? Nicotine? Uh, paninigarilo? Porn? Anxiety? Depression? Fear? Financial problem? Utang? Max out credit cards? Mga giants yan. Marriage? Tur in turmoil? Divorce? Or nag-divorce na kayo? Adultery? Work? fatigue, injustice, health problem, pandemic related problem, in disease, grief, death, loneliness. Ito ay mga kinakarap natin araw-araw. But nobody else can save you. In facing your giant, you need to trust Jesus today. Paano, Pastor? Admit you're a sinner. Be willing to turn from sin. Repent. Believe that Jesus died for you. Buried, buried and rose from the dead. Invite Jesus into your heart to be your Lord and Savior. Manalangin po tayo. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkakataon na binigay niyo sa amin para po makapag-share ng gospel ninyo, Panginoon. At uh, nawa, inipon niyo mga puso ng mga nakikinig ngayong gabi at patuloy po sila na hanapin kayo at i-reveal niyo ang sarili sa kanila. I pray for forgiveness, repentance. I pray, Lord God, that you bless them. In Jesus' name. Amen. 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 Yeah. Amen. Wow. Out all as your Goliath. Ayan. 9.9. Almost, 8. 10. 8. Almost 10 feet. Opo. Mm -hmm. Napakalaki, no? Para, malaki ka lang. Mga one inch taller ka lang dun, brother mo. <laughs> 9 foot 10 ka eh. Hati lang. Oh, napakaganda, <laughs> very timely yung inyong message, Pastor. Uh -huh. Yeah, because, the word of God is always timely kaya so yeah. kaya talaga nga uh, napakaganda ng programa niyo kasi may mga pagkakataon mm -hmm. kung saan ay ang mga tao ay nakakapakinig ng salita ng Diyos aside mm -hmm. from I mean magsaya, laugh, mm -hmm. uh, uh, jokes ni Kuya Ramon and uh, <laughs> kanta ni Sister Karim. Na, these are all entertaining and it's good for the heart and soul. But alam niyo, yun, yung, yung portion niyo yun na kung saan iba't ibang pastor nangangaral ay isang magandang gawain para mapalaganap ang salita ng Diyos. And God bless you for that. Thank you. Purihin ang Diyos. Purihin ang um, Napakadami, di ba? marami. Yeah, uh, Alam tayo, mo, ano? hindi lang itong message mo, Pastor. Ako rin, eh, marami din akong mga giants sa buhay ko. No? Uh, but hindi minsan kasi yung meron tayong ewan ko yung iba ko merong galing urong sulong ano uh -huh. yung bang lalaban ka sa problema pagkatapos pag na ano, discourage ka aatras ka na naman tapos pag nakakita ka ng ano ng konting pag-asa susulong ka na naman ulit tapos pag ano yung paabante atras sulong atras abante Ganun ang, ang nangyayari urong sulong urong sulong uh -huh. and but i learned how to yung defend my faith by comparing myself to other people na mas fortunate pa pala ako na sabi ko pala bakit ako matatakot ano mas maswerte pa pala ako kaysa sa ibang tao and and this might makes my my uh, my faith more stronger na hindi ko natatakot at uh keep on going kasi kino ko sarili ko sa iba. Sabi ko kung wala kung makikitang tao na mas tinaloy o mas nahigitan yung yung, yung problema ko and then sabi ko uh, doon ako gigive up. Pero maswerte mas pa pala ako eh. Dahil yung problema ko mas mababa kaysa problema maliit lang yung problema ko kumpara sa ibang problema ng ibang tao. And, and, that, that gives me a lesson and it also gives me ano yung inspired by ano yung sa Jeremiah. I have plans for you says the Lord. Mm. -hmm. Plans to prosper you. 'Yun ang sabi nating Panginoon eh. Mm -hmm. Maganda ang plano sa atin ng Panginoon. Not to harm you, but to give you a future in in a, a good future in, in ano, a good life in the future. So, magandang plano ng ating Panginoon sa atin. So why we feel? And sa ating mga manonood, it's very timely tong pastor tong ano mo yung message mo ngayon. We have a lot of or some of our viewers ay nakakaranas ng mga mm -hmm. maraming pagsubok Malibig financially giants, giants sa buhay financially health yun yeah, ang banggit mo yan kanina yung mga numbers of uh giants sa buhay natin mm -hmm. financially emotionally spiritually relationship ang dami nako ang dami mm -hmm. even as filipinos no we're facing a, a great giant right now who's been bullying us in the in the western philippine sea on yes. china. Yeah. Oh, I mean, so yeah. oh, hindi sino hindi matatakot sa china. I mean, pag they have like what? uh millions of armies. Kapag kaya, lumapag 'yan do sa ating archipelago, ay kustahin. <laughs> eh <laughs> mm -hmm. mm -hmm. wala tayong kapanapanalo. I mean, mm -hmm. sa china na dapat nating parang oops, teka lang. No, pero if we as one nation, 100 million of us will pray to to a living god. China cannot, China will never ever touch us. Alam ano mm mo, -hmm. hindi mean? lang China, no? Not, not, all China is bad. I mean, uh, what, I'm saying is that uh, kahit sino man, no, hindi pwede makakalapit sa iyo, hindi kasi you, you, are being protected by God. If we just, ha, kumbaga, kumbaga matuto lang tayong lumapit, tumingin ang paumanhin, mag sa Panginoon, ayusang ayos relasyon sa Kanya, never, never Kanyang papabayaan. 'wag no, maniwala po kayo, hindi po kasi alingan 'yon. Kayang patunayan niya ng maraming tao na naging krisyano at uh, maraming tao na binago ng Diyos, di ba? So anuman 'yung problema mo ngayon na kinakaharap, no, mm -hmm. lang 'yung mga listahan, marami pa eh. Tandaan mo palagi na yung giant mo, sang araw, sisigaw ka ng timber dahil babagsak yan. <laughs> Bakit babagsak Papalakpak ka. Hindi dahil sa magaling ka, papalakpak ka at magpupuri ka sa Panginoon. Mm -hmm. Yun yung na-experience sa mga tao na pumupunta ng linggo, umiiyak sila. Hindi ka ba nagugulat, migla na lang umiiyak yung mga tao? Kasi meron silang iniisip na ginawa yung Diyos sa kanila na talagang super ganda. Naiiyak na lang sila. Hindi na sila makapagsalita. Yun mm -hmm. yung nangyayari sa'yo. Amen. Amen. Wow. Ay. Um, sana yung realization ng bawat isa sa atin dito sa I radio ay, ay eto na. Eto I na stand. talagang hindi, ang giant sa buhay natin, lilit din yan. Alam mo kasi Parang ang, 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 problema <laughs> kasi eh, it's a part of life yan. Eh. Oo, oh, Wala Walang, tao taong walang problema eh. Mm. -hmm. ulit yan eh. But kung ikaw ay merong may Diyos na pinaniniwalaan at ano na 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 kinikilala kagaya ni David kasama mo ang Diyos if God is for you who is against you hmm. di ba kung kakampi mo ang Diyos eh, sino pang kalaban mo sino yeah. pang sino pang wala di ba panginoon mo ng ang kasandal mo eh so tama uh, ka brother Ramon uh, hindi naman nauubos ang problema eh Oh, yeah. kanina, di ba? Siya. matapos ang isang gigante, may susunod at sa na gigante. I mean, Amen. Si David, after niya mapatay si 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 Goliath, uh, ay eh, nainggit naman sa kanya si King Saul, kaya pinapatay siya. Mm. Di ba? Tapos, sa buhay ni David, ang dami nangyari, Andiyan pa yung problema niya kay Bathsheba, andiyan mm. siya, so patayin siya ng anak niya, andiyan yung anak niya, nirape yung, yung kapatid niya, ay, ay, yung, yung anak ni David na isa, ni Ray, yung isang anak ni David. I mean, there's a lot of problems sa buhay ni, pre, ni David after ni Goliath. Kaya, mali siguro yung prayer natin na Lord, tanggalin mo tong problema ko. No. Hindi pwede. Sa problema ko na to hayaan nyo na makita ko yung power at glory nyo. Amen. Gusto Amen. kong ma-witness kung paano kayo gumalaw sa amin. Kasi alam ba, pagpunta namin sa LA, sinimula namin yung ministry na halos pasarado na, hindi namin sinabi ng na, Lord, dahil sa magagaling kami, ay eh, kayang-kaya kaya namin tong i-revive, no? Lord, inexpect namin, nagagalaw kayo at mawi-witness namin yung power and glory niyo. And that's why we're celebrating on Sunday. It's not one person were able to lift up the numbers. It's not because there are people who are good who join the church or whatsoever. It's not about people or whosoever or leaders or pastors. It's about the one same God, same God Who, who guided Phineas Bracey in 1895 mm. same God who guided a uh, reverend uh, Kainglet in 1984 and same God who grew his church in LA Filnaz in 2024 same God parehas lang that's why we're so thankful to all the pastors leaders workers na, who helped within that 40 years na hindi bumitaw Kasi pwede naman, di ba? Na, ayaw ko na, ayaw na, takbuhan. Mm. -hmm. Wala naman nangyayari simbahan na ito, eh, di ba? Mm -hmm. Meron mga talaga na kumapit, bumitaw, nag, nag, hanggang sa may ma turnover sa, sa, sa generation namin. That's why we're, we're encouraging our people that, and we're calling them, you're the Joshua generation of this church. You will be you will be experiencing the golden years of La Filnas because God is with you. He will uh, he will Allow you to see his power and glory. This. And Amen. hopefully you'll be an inspiration to other churches. That if he will he, if he was able to do it, I and mean, he is capable of doing to also mm -hmm. to many other churches. That's why we will be part of your training sa Covina's, and we will be there uh sa, I think sa sa November uh, we will share our stories and you know, hopefully we can we can uh, kumbaga, uh, uh, somehow share on how. God did it in our church and uh, in a share to other churches. Amen. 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 Okay. Ayun, ah. May nagre-request sa daw. Sana daw maulit muli. Parang kanta yun na. Oh Sa tamang so. presyo po. Nakantahan <laughs> <laughs> na lang kita, Pastor. Piro <laughs> lang, piro lang. <laughs> boba na lang, Pastor. Boba. <laughs> Hindi naman tayo naman eh. Ano, oh, okay. Oh, naman. Isang pamilya tayo. Amen. Okay. Yeah. Well, thank you so much Pastor Jeff sa iyong na share ngayon and uh, napakaganda. At, yeah. Naka-inspire. Naka-inspire talaga. Pagpapalakas ng kalooban and uh, I'm very sure marami sa ating mga viewers dito sa iRadio LA, sa Philippines ay uh, na inspire dito sa ibigay mo mensaheng ngayon. Thank you Pastor Jeff. Mm. Good night po. I'll see Good you night. Sunday. See you Sunday. God bless you. God bless you. Kita kids po ka. Kita kids. God bless uh, God bless. God, bless, uh God bless. Thank you for uh, LA. LA feel nice. Okay. More more blessing. Thank you po, Sir. Bye-bye. Bye-bye.